Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, ang video natin ngayon ay gagawa tayo ng merienda. Merienda para sa aking chikiting. So bali, dalawa na sila kasi pangalawa yung aking pamangkin. Ayan siya guys, yung isa kong nag-iisa kong bibi. Ang gagawin natin ngayong fries ay gabi. Gabi siya sa Tagalog, pero sa Bisaya guys ay bisol. So sa English siya guys ay taro. Pero sa Bisaya guys, ang taro guys ay lagayan ng biskwit. Ayan guys, papakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawing merienda na fries. Kasi guys, malayo kasi dito yung fast food. So, didiskarte tayo guys para makakain tayo ng fries. So, ayan guys, ayan yung aking gagawing fries. Ayan. So guys, see you later. Ayan guys, ang una natin gagawin ay magbabalat muna tayo ng ating main ingredients. Yung ating gagawing fries, yung bisol, yung gabi. So, ayan, balatan natin. Ayan, may isa lang nabalatan. Pinabalatan ng isa. Masaya guys, kaya ganito ang paraan ng pagbalat. Ang mga Tagalog kasi pure guys ay baliktad. Guys, pwede din siyang guys, depende sa inyo kung anong flavor ang gagawin nyo. Sa akin guys, asukal lang tsaka asin. Favorite kasi ng aking baby yung guys, fries. Kaso dito sa bundok ay wala nang mabihang fries. Meron namang fast food sa bayan, kaso kailangan magtipid guys. Kasi wala na tayong hanap buhay dito sa bundok. Kaya gagawa na lang tayo ng diskarte. Masarap to guys. Guys, may nakakay na siguro ng ganito. Kasi first time namin dito na dati kasi nung bata pa kami, hindi namin na-try ito eh. Pwede pala siyang gawing fries. Depende sa inyo, pwede cheese, pwede din barbecue flavor or yung sour cream. Kaso dito guys, walang tindahan, kaya kasi naka-sugar. Kagandahan dito sa guys, probinsya ay mantika lang yung bibilhin mo kasi yung panggatong marami na libre na. Hindi katulad sa Maynila, ang mahal-mahal ng gasol. Yung gas, ang mahal para sa pagluto. Dito nga lang mausok. Natin siyang balatan. Ayan, nabalatan na natin. Ang susunod natin gagawin ay hihiwain muna natin siya ng pahaba. Yung parang pahaba na para siyang fries. Katulad ng fries. So guys, hiwain natin. Depende sa inyo guys kung gaano ka nipis or ka hugasan natin mamaya guys pagkatapos na balatan. Mabalatan pa maniwa para crispy daw siya guys. Para lutong. Ayan guys, tapos na natin siyang mahiwa. Ayan na ang finished product. Hindi pa pala siya finish siyang mahiwa. Ayan guys, hugasan muna natin guys. Tapos na siyang mahugasan. So, mag-iinit muna tayo ng mantika. Guys, initin muna natin yung mantika. Ay, mantika yung mantika yung pala yung kawali para hindi dikit yung ating taro fries. Ayan. Excited na silang kumain guys. Aking mga alagang maliit na bubuit. Kailangan, matas na kasi ang kuhay para bisa
Kunti lang ilagay natin guys kasi nagtitipid tayo ng mantika. Ang layo kasi ng mabilhan, yung tindahan. Kaya kunti lang. Guys, mainit na yung mantika kaya ilagay na natin. Plain rice, wala siyang ano, pwede asin na lang nilagay ko mamaya. Para sa yung fries. Para totoong potato fries guys. Yung lasa din naman nilagay ko pala yun. Kasi maluto. Guys, rock salt na lang. Pwede na siya guys. Try natin. Mainit pa, may na lang. Ayan guys, yung isa naman, may flavor siya. Sugar. Ayan, tugay natin. TARO fries. Yan guys, ang sarap-sarap. Ito guys, may ano siya. Meron siyang sugar and is kabila. Yung kabila guys, ito guys, wala siyang ano, asin lang. Plain. Yan guys, kumakain na siya. Masarap ba, bebe? Ha? Yummy? Yummy? Yummy! So yan guys, tapos na ating ayan guys, hindi pa pala siya tapos. Ayan guys, kita nyo na kung paano gawin ang TARO fries. Ayan. So guys, try nyo na guys sa inyong mga bahay. So yan, that's for today's vlog. Sana guys, nag-enjoy kayo sa aking vlog. Bye! Ayan. Yan guys, see you to my next vlog. Bye bye, thank you!